hindi po malilimutan ang tiwalang pinagkalo ninyo sa akin. Kung kaya, mga kababayan, yung tiwalang pinagkalo nyo kay Senator JB, kailanman hindi mo kulang sila. Hindi po sisirain ang tiwalang pinagkalo ko sa akin na po yung pinagkalo ko. Kasi Senator JB, hanggang ngayon, makinig sa pangalan, hindi ako sakot sa anuman, mga kababayan. Dahil ang tiwalang pinagkalo ko sa akin ay hindi ako nakalagan. Hindi ko sisirain ang inyong tiwala. Kaya, mga kababayan, mga minamahal ko, minamahal ko sa mundo. Sana po ay mapakbigay muli ninyo. Sana naman mapusukan niyo po. Muli, sa Senator JTS po, sana po ay masalib sa inyong mga pusukan. Kasama po ng aking po mga kasamahan at mga katulad po ng mga eleksyonis na kasama po. Pwede ba yun?